magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay mag-update po sa mga panibagong latag na ating pong maiikutan dito po sa bayan po ng Malabon. So update natin yung mga makikita natin dito, no, kung magkano ang mga presyuhan o may mga pagbabago po ba dito po sa bayan ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, bungaran natin dito si Kuya Romy, no? Kuya Romy, shout out po, magandang umaga. At update ko lang po yung mga latag ng inyong tilapyang Batangas. Magkano po ba ang mga presyo ngayon? 120. So 120 pa rin po yung mga presyohan ng latag po dito ni Kuya Romy ng kanyang mga isda, no, na tilapyang Batangas. So wala po siya mga bangus ngayon. O yung bangus niyo po ba, nakaubos po ba kayo o may latag po ba kayo ngayon? Kanina, konti lang. Kaunti lang po yung latag. At mabilis naman po naubos yung kanyang paninda po ng mga bangus dagupan. So yan po si Kuya Romy, pasupport po natin. Ayan. Hello, good morning. Shout out Good to morning. Boss Lando. Ayun, salamat po Kuya Romy. At tuloy nyo na po ang inyong paglilinis. Medyo nag-aayos na ako. Sige po Kuya Romy, salamat po. Boss Lando, Thank you, God bless din po. Alright, so lipat na tayo dito sa mga latagan na ating pong i-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So pasadahan na natin itong kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So yan po yung mga latag po dito ng bangus, no? 120, 130 yung kada piraso po. At yan po yung mga salmon Japayuki. At ito po yung mga tumpukan po ng 50 pesos, mga isdang lapad o tunsoy na tinatawag po natin 50 pesos. At mga malalaki o mahabang isda, ito po yung isdang batalay. Boss, magkano yung batalay? 50. Ayun, 250 ang mga kilo. 220. Pag vlogger, 220. Ulo. Akala ko sa vlogger na eh. Lagat 200 kasi. Siyempre 200 lang daw po. 200 sa rin malaki. 130. Ayan, no? 250 sa uluhan po, ang bentahan po ay 220, no? At mga isdang apak. Tapos kitang. Ay mga fresh po yan. Bossing, yung mga kalahati dito. Ang mahal. Pwede na ang patong dyan. Bakit ang taas ng bilis ngayon? Yan po yung mga tuwakang, no? 240 na per kilo. Yung ordinary na pinapatahan. Hindi naman yan yung ordinary tinis. So yan po yung mga presyo, no, ng kanyang latag ng mga isda. At dito po yung mga tunsoy po natin 50 pesos. Yan ang latag mo, pre. Dapat ibangos. Yan po, no, 50 pesos tumpukan ng mga tunsoy. At yung kada piraso ng mga bangus po natin dito ay 120. Pre, thank you ha. Dito naman po sa tabi niya ang mga presyo naman din po ng mga bangus. Yan po yung mga presyo ng latag. At mga espada po ay meron pong 50 pesos, 100 pesos mga tumpukan. Ito po yung mga 50 pesos. So maraming mga tunsoy, no? So yan po, 50 pesos po ng mga tumpukan na inyo pong mabibili. So papalapit na ang pagdagsa dito ng mga isdang galunggong na maliliit, no? Dahil panahon na po ngayon. So January 31 po yung katapusan ng mga galunggong. Kaya ang galunggong ay magsisimula na po yan dumagsa dito sa Malabon Fish Market. At sigurado pagdagsa niyan ay napakamura po ninyong mabibili. So yung mga galunggong na nakikita po natin dito ay maliliit po, no?
Ito yung mga simula ng mga galunggong. Ayan, no? 50 lang. Sari, 50 pesos na mga galunggong. Simula na po yan ang pagdagsa po ng mga galunggong na bilog na nauhuli po sa Palawan. Ayan, 50 pesos, no? Dito po yung mga kada piraso pa rin po ng mga bangus ay meron po tayo mga 80 pesos, 180, 160 at 150 na kada piraso. Alright. Bossing, thank you ha. Salamat. Morning. Ikaw talaga. Happy birthday. Ayan, yung mga latagan po ng mga tumpukan na inyo pong mabibili. 50 pesos na mga isdang tunsoy. So dito rin po galunggong, no? Ayan, no? So nagsisimula ng ano ang mga galunggong natin. So shout out sa iyo, Tay. Good morning. Shout out, good morning. Mga galunggong na maliliit na masarap yung iprito, oh. Toasted na galunggong. 40, 40. At yan po yung mga galunggong babae, 100 pesos po yung mga bentahan nila ng tumpukan. Shoutout sa iyo, Kabugris. Good morning sa iyo. Ako yung mga taga-subaybay mo sa mga lola. Malapit talaga itong magan. Ay, murang-mura po yung mga bangus niya ngayon, no? So, ang presyuhan, 150 tsaka 120 lang. Pero walang 170. Wala. 150 na po yung mga kada piraso ng bangus. So, murang-mura pa rin po yung mga bangus natin dito sa Malabon, no? At meron din po 120, malalaki na, oh. Yan po yung mga presyo ng mga kada piraso, no? Ayan yung mga 50 pesos na tumpukan po ng mga galunggong. So, shout out sa'yo, Renz. Good morning. Sana sa FB page, ang dami ko ng million views. Tagal mo nung maliit pa kita nakita rito eh. Kung pinagpatuloy mo lang, sana sikat ka na rin dito sa Malabon. Sana sa page, sa Wala kasi kasing manguyako ito eh. Ako nagbebenta. Nangunguyakoy talaga. Parang trabaho lang. Sa Reels, ang dami na. Kaso yung criteria ko doon, kailangan yung edad ko 18. Oo, tama yon. Hindi pa pwede yung bata. Hindi. Next year pa. Sana na. Ba't tuloy-tuloy naman yon? Ituloy mo lang. Pero pag aprubahan yun, okay na yon. Monetize sa akin. Sa age na lang yung kulang eh. Mga million views na-abot ko na. Oo, abutin mo na lahat yun. Kaya lang, hindi kasi pwede yung i-allowed yung 17 years old. Bawal pa yun. Kailangan talaga 18 years old. 50 lang yan. So yan po yung mga 50 pesos na natagan po dito ng mga pangkilaw na lapad, tunsoy. Halo na po kasi yung mga isda na ito. Tunsoy tsaka lapad. So iisa lang po yan. So salamat sa iyo rin. Good morning. Tawid naman tayo dito sa mga bentahan ng mga isdang bato na ating pong i-update. So yan po yung mga gulayan na ating pong dinaanan, no? So dito tayo kay Boss Aris. Boss Aris, good morning sa iyo. So update ko lang yung mga presyo ng mga latag mo. Magkano po yung lapu-lapu? 280 ang per kilo. So ang ating mga sagiti ay 200 pesos na kilo. So medyo bumaba na yung presyo, no? Malapit na ang Palawan ngayon na dumating ang mga isda ngayon. May panahon na ngayon ng mga harvest sa karagatan. So dito sa mga snap, ano ba ito, sniper? 220.
So yan yung mga presyo na ating ina-update dito sa pwesto ni Boss Ari. Boss Ari, salamat. At 130 naman sa mga papakol na latag pang inihaw. Salamat! So ito yung latag ni Kuya Warren, no? Sa kanyang pwestuhan. Isang samaral. Ayan. Magkano yung samaral, Kuya Warren? Ayan yung mga presyo ng samaral. At dito malalaki mga isdang bakoko. Kuya Warren, thank you. Ito po yung mga fresh na bakoko. Nalatag dito ni Paring Rodi, no? Mark, good morning. So ito yung latag ni Paring Ben ng mga tilapiyang Batangas at bangus. Paring Ben, magkano mga tilapiyang Batangas mo ngayon? 120 mga bangus natin. Ayun po yung mga per kilo, no? 200 pesos. So yan po yung mga update natin sa mga presyohan po dito ng tilapiyang Batangas at bangus. Wala tayo gaano mga isdang bato, no? Maray, thank you ha. Salamat. Pagkulay. Mark, thank you. Diyan ka na lang ulit po tayo magkikahan. Makita mo yung sasay namin kay punta kami kay Ruben 26. Birthday po. So, ito po yung mga latag dito ng mangga na ating pong i-update. Magkano ang mangga? 120. 120. So, yun po yung presyo ng 120 po rito ng mangga, no? At dito tayo kay Boy Bangus sa mga latagan ng kanyang bangus na kada piraso. So, ito. Nalalaki yung bangus ni Boss Maing, oh. 120 lang ang isa. Boss Lando, Ah. nagpapahulugan din ako ng bangos. Anong hulog? 3 gifts lang. Ba, 120. Oh, tatlong bigay pwede. Ibig sabihin, 40 isa. Oh. Isang araw. Magaling talaga si Boy Bangus. So, Boy Bangus, magkano naman dito? 140, 120, 160 oversize. 160. Oh, yan. 160 to, ang laki. Ganun nga ako magbenta. 160 to, Hindi ka naniwala, bumili ka. ang laki. So, 160 lang po yung laki ng bangus, oh. Hawakan na natin, ha. Ito po yung presyo ng ni Boy Bangus ng 160 po, ang laki, oh. Grabe yung bangus ni Boy Bangus, no? Napakamura, 160. Ayan yung mga presyuhan, no? Ipapahipo ko sa'yo. So, Boss Maeng, salamat ha. Thank you. Ay, Boss Lando, Ah, baka may extra money ka dyan. Ah. Kaya makumot damit. ah, Yung bata ko, nasunugan kasi kahapon. ah. Oh. Baka lang naman kung hindi, umalis ka na. Alis na ako. Wala ka na yung tulong. Hindi, baka ibig sabihin, patutulugin mo pala to. Kaya ka humingi ng tulong ng unan, kumot. Oo, matutulog na pala to. Kasi nga, yung bahay ko, aircon kasi, kahit nagsilalamig. Giniginaw. Wala akong extra ano eh. Extra load. Giniginaw pala. So, salamat sa iyo, Boss Maeng. Baka naman. Oh, baka naman, ayan yung hihingi naman po ng tulong. Kung wala ka naman yung tulong, pwede ka naman umalis eh. Alis na nga ako. Umalis ka na. Aray ko. Hayaan mo, babalik ako mamaya dyan. So, ito po yung mga alimasag ni ate, oh. Ito yung mga tumpok ng alimasag. Tapos yung alimasag niya na kada kilo. Wala kang alimango ngayon, te. Magkano ngayon yung alimasag natin? 100 pesos. Tapos 50 pesos na tumpok. Siguro mahal pang alimango ngayon. Konti lang ang ano. Ayun, mura na yung alimango. Okay, salamat sa'yo. So dito tayo sa presyohan ng latag ni Boy Putik. 50 ang kada kilo. 350, 130, 140,
So yan po yung mga per piraso no, at kilo dito sa latagan ni Boy Putik. Ito po yung 120, 150, pampaliktek ko. 110 no. Yan po yung mga presyo ng latag po dito ng mga bangus na kada piraso. Matindi ang mga latagan po ngayon at napakamura po ng mga bangus na latagan po dito sa Malabon Fish Market. Boy Putik, shout out sa iyo. Good morning. Shout out. Good morning. Nasaan si Boy Tilapia? Hindi siya nagtinda ngayon? Hanggang biyernes yung hindi magtitinda. Kaya ikaw muna ang pepwesto ngayon sa Tilapiang Batangas. Ayun, yun yung mga latag dito ni Boy Putik ng kanyang Tilapiang Batangas sa 110 na per kilo. Wala na tayo ba? 100 pesos na lang. 100 pesos na lang po yung Tilapiang Batangas, Pero no? kanina wanted talaga yan, boss. Ayun ang presyo, nakabaligtad po pala ang ating pwesto. 100 pesos po yung mga kada kilo ng Tilapiang Batangas. So salamat sa Boy Putik. Thank you, shout out. Good morning. Shout out sa Tilapia. Salamat. Bumalik. Thank you. Alright, so di tayo kay Moy. Moy, shout out. Good morning. So matataba po yung ating mga tahong ngayon. 70 pesos po ang mga kilo. So, salamat Moy. Thank you. So nandito tayo sa pwestuhan sa may bandang gitna at ito po yung mga presyo ng kanilang latag ng sayote. Ayan po ay 40 pesos na kilo. So shout out sa iyo, Lodi. Shout out sa Riwaya, no? Bakit hindi ka na nagtitinda ng isda? Pauwi nga lang namin ni Kev. Saan ka? Ito sa ano? Market 3? Kakamusda. Kaya pala puro bangus na naman latag. Ose, di ba mapansin ko yung ose? Oh, yung iba yung mga galunggong. Vamos, ose. So ito yung mga presyon dito ng mga latag ng gulay, no? Yung mga nakatali po dito, meron po tayong mga 15 pesos, 10 pesos. So kayo na lang po pipili ng mga gusto kunin yung mga gulay, no? Salamat, Lodi. Thank you. Shout out. At mga nakabalot ay meron tayong 50 pesos sa mga sibuyas, kamatis, no? At mga bawang sa halagang 20 pesos. So ganito yung mga gulay natin pong dinadaanan sa Malabon Fish Market. So manok ni Dayan po, ito po ang mga presyo. Sukyali na kayo dito. Yan po ay 130 po, manok na kal, pakpak, Ayun na lang po. backbone, Leeg. at 85 pesos sa leeg, no? Yan po yung mga kada balot. So shout out sa iyo, Ate Rogie. Thank you. Good morning. So shout out sa iyo, Pogi. Naging Pogi na eh. Ay! Mga suki natin. Shout out. So presyo ng kanyang mga prutas sa Malabon Fish Market. Ang ating peras ay 4 pieces, 100 pesos. Apple po natin 3 for 100 pesos. Kiat 120 yung mga kilo. At yung orange 3 pieces, 100 pesos. Bali 180 po ang kilo ng ating ubas sa Malabon Fish Market. Ayan. Salamat! So ngayon lang tayo nakapag-update dito sa Malabon Fish Market, no, ng kanilang mga latagan. Kaya ina-update natin na para makita ng ating mga masugid na taga-subaybay o pupunta dito sa Malabon Fish Market na ating mga kababayan. So magaganda at nailabilab na ang ating mga alimasan ngayon sa Malabon Fish Market. Nakita po natin yung pagka ano yan, no, itnugan at mataba. So mais. Sugat, paso, kami kasi sa balat. So ganito yung mga natagan po sa Malabon Fish Market. Ayan po yung mga alimango natin malalaki. Big size na alimango. Sa ganito tayo magkano na presyo? Alimango, 500. Yan yung mga latag dito ng mga alimango natin. Eh. Ayan. Tapos yung mga kilo dito ng lapad po natin ay 100 pesos kilo. At isdang bikaw. Yan po yung mga bikaw na natin pong na-update dito, no? Yan po ay masarap sa mga sampalok na sariwa. Pati itong mga latag po ng sapsap sa Malabon Fish Market. Magkano sapsap? 280. So mababa ngayon yung sapsap, ha? Eh yung bikaw, parehas, same price. Boss, wait na lang kilo buhay na. Ayan yung mga price na sapsap at bikaw, no? 50 pesos kilo. Wait na lang kilo niyan, libre amoy. Buhay na. Buhay yan, libre amoy yan, no? Ayan, oh. Oh. 50 pesos po ang kilo ng alimasag po natin. Boss, wait na lang kilo, boss. Sarap sa gata niyan. Sarap yung gata.
Yung parang tahong, talaba mo, parang ano yan? Sa, Ano yun, talabang baklad. Sa baklad? Oo, Kaya ayan mataba naman oh. yung tataba mo. Kahit ano yung Maliit. maliit. Pero hindi naman ganun kaliitan. Kumbaga sa ano, lumalaki na siya. Ayan, baklad yan, baklad yan. Ito, mataba rin po yung mga tahong natin, 100 pesos kilo. Kasi ito mga, ano natin, mga talaba natin sa Malabon. Ayan. Tapos sa malalaki ko na tahong ay 150 ang kilo. No? Malalaki mo. Malalaking mga tahong. Biwa, salamat ha. Thank you. Thank you. At mga tumpukan po dito ng mga alimasag, 50 pesos na po ang kanilang bentahan. At ayun, 30 kilo. 30 pesos ang kilo ng alimasag. Sobrang mura. Ayan po, no, 50 tumpok. 30 pesos kilo. Ang dami ng tumpukan. No? Ayan, ang mga buhay na alimasag po natin dito sa Malabon Fish Market. Bakoko. 200 pesos kilo. 100 pesos sa tumpok ng mga galunggong. Galunggong ay 50 pesos tumpok. Yun po yung mga maliliit na galunggong, no, na nataga po dito sa Malabon Fish Market. So yun po yung mga price update natin in-update dito sa Malabon Fish Market. So tumpukan ng mga tilapia po dito na 100 pesos na tumpok at bangus. Oh, bibili to, wag mo na pataas. 150 isa. So mga pandaing na latag ni Kuya Ricky. Tapos tilapia. Kuya Ricky, magkano tilapia mo ngayon? Tilapia 120 na. 120 na lang po yung kilo. Sa mga daing, Pandaing 180. 180. Sa kilo po nito, Dalawan na. ayun, 200 pesos, no? Wala pa rin pagbabago yung mga price na bentahan ni Kuya Rico dito ng mga bangus, tilapia at mga may tumpukan din po siya ng kanyang mga tilapia. Kuya Ricky, salamat ha. Thank you. Magkano hipon mo, Lodi? 320. 320 po sa mga kilo ng mga hipon po rito, no? Mga white. Sandaan na lang, sandaan na lang to. 100 Yan, sandaan na pesos. lang niya. Malalaking tilapia, no? Libre linis, libre kaliskes, libre asang, libre plastic, libre timbang, libre Malalaking mga tilapia Batangas. 100 pesos. Paninda mo ngayon tilapia, hindi hipon, ha? Ako, sayo ko naman dito. Dito rin po, no? So, napakamura ng mga latagan ng tilapia Batangas, no? 100 pesos ang mga kilo. So, hataw na hataw yung mga bentahan po nila dito ng tilapia Batangas. 70 pesos kilo. At yung mga latagan dito, no? Ayan po yung mga limasag, 50 pesos tumpukan. 100 pesos. Alimango, 300 pesos. Alumahan po natin ay 220. At 230 po sa mga per kilo naman po dito ng mga pugita. Shout out, Pogi. Ayan po, no, 230 sa mga kilo ng mga pugita natin, no? So, grabe yung mga presyon ng ating natatnan dito. So, dagsang-dagsa at ito yung mga sari-saring isda. Ito po yung babanse. No? Alright, yan yung mga ina-update natin at yung mga tumpukan ng alimasa kay 50 pesos at 100 pesos. Grabe yung mga presyon dito na 100 pesos na mga tilapia Batangas, no? Dumagsa ang kanilang mga latag dito ng tilapia Batangas sa Malabon. Wala ko
So shoutout Pango, ang mga presyo ng kanilang mga hipon ay 3.20 kada kilo. Malaki hipon ngayon natin. 3.20 na kilo at tilapiyang Batangas, no, puro tilapiyang Batangas yung mga updated natin dito, no. Ayan yung mga presyo at ang tahong natin ay napakamura na po ng mga kilo. At mga tunsoy. So araw po ngayon ng Huwebes, no, at na-update natin yung kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So kada piraso 180, mga bangus pa rin po 140 at ang kilo ng tilapia. So shout out sa iyo Tio, good morning. Ayun. Happy birthday. Shout out, good morning. Thank you Tia. So dito, ang ating mga pink salmon belly, yan po yung presyo, 150. At mga ulo ng salmon ay 100 pesos, pink salmon head. Sa buuan po, isang piraso ay 200. Yan po yung cream dory o dory fish. Ito naman po ay 150. So yan po yung mga na-update natin sa kanilang mga latagan dito, no. So dito tayo sa ating tropa fish. So 100 pesos tumpukan ng mga hipon. At ito yung mga kilo. Magandang umaga sa iyo Lodi. At ito yung 100 pesos tumpok at 50 pesos, no. Sugpo 1,050 lahatan. Hanggang 1,000 na. So 1,000 na lang sarado. Malaking sugpo. Ayan, yan po yung benta niya ng sugpo rito sa Malabon Fish Market. Lodi, thank you. Magkano bilong? 180. 180 na kilo sa mga isdang bilong. Jeff, ano mo ito, Jeff? Magkano kilo? 180 sa mga pusit kalawang. Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Tayo nyo lang. Taga-ano lang tayo. Pagi yan, pagi. Laman. Dagdag. Kano ipon mo ba, Boss Brian? Hello, isa po. 340, 320. So yan po yung presyo ng hipon po dito ni Brian Flores. Kabutoy. 500, no? Salamat, Boss Brian. Good morning. Andiyan na yung mga kaibigan natin. Oh. 100 pesos ng mga tilapiyang Batangas dito, no? Ayan, 100 pesos.